Isang lalaking rider naman po sugatan matapos magsalpukan ng minamanayang motorsiklo at isang SUV sa barangay Balimpag, Basista, Pangasinan. Batay po sa inisyal na investigasyon, patawid at papasok po ng kabilang kalye ang SUV nang bumangga sa paparating na motora. Dahilan dahil sa palakas ng salpukan na walang po ng kontrol ng rider at tumilapon sa kalsada dahilan upang magtamo ito ng sugat sa ulo. Agad siyang dinalaman sa pinakamalapit na pagamutan at tumabas din sa pagsusuri ay napositibo sa alak ang naturang driver at hindi nagsuot ng helmet nang mangyari ang insidente. Samantala, ligtas naman ang driver ng SUV at ang kanyang pasahero, ngunit dinala rin sila sa ospital para sa medical na pagsusuri. Parehong nasira ang dalawang sasakyan na ngayon ay nasa kustodiya na ng Basista Police Station para sa kaukulang disposisyon. IFM News. IFM News. IFM News.